Ang Immaculate Conception ay ang paniniwala na ang Birheng Maria ay malaya sa orihinal na kasalanan mula sa sandali ng kanyang paglilihi. Ito ay naging isang tanyag na paksa sa panitikan, ngunit ang pagiging abstract nito ay nangangahulugan na huli na itong lumitaw bilang isang paksa sa mga gawa ng sining. Ang iconography ng Birhen ng Immaculate Conception ay nagpapakita kay Maria na nakatayo, na nakaunat ang mga braso o nakadaop ang mga kamay sa panalangin. Ang araw ng kapistahan ng Immaculate Conception ay ika-8 ng Desyembre. Tinanggihan ng mga Protestante ang doktrina ng Immaculate Conception bilang unscriptural, bagaman tinatanggap ito ng ilang Anglican bilang isang banal na debosyon. Ang mga opinyon sa Immaculate Conception sa Oriental Orthodoxy ay nahahati gaya ni Shenouda III, Pope ng Coptic Orthodox Church, ay sumalungat sa pagtuturo. Tinatanggap ito ng mga Eritrean at Ethiopian Orthodox Tewahedo. Hindi ito tinatanggap ng Eastern Orthodoxy dahil sa mga pagkakaiba sa pagkaunawa sa orihinal na kasalanan, bagamat pinaninindigan nila ang kadalisayan at pangangalaga ni Maria mula sa kasalanan. Ang Immaculate Conception of Mary ay isa sa 4 na Marian dogma ng simbahang Katoliko, ibig sabihin, ito ay pinaniniwala ang isang banal na inihayag na katotohanan na ang heresy ay maling pananampalataya. Binigyang kahulugan ni Pope Pius IX sa Ineffabilis Deus noong 1854, ito ay nagsasaad na si Maria, sa pamamagitan ng biyaya ng Diyos, ay ipinaglihi na malaya mula sa mantsa ng orihinal na kasalanan sa pamamagitan ng kanyang tungkulin bilang ina ng Diyos. Aming ipinapahayag, binibigkas, at binibigyang kahulugan na ang doktrinang nagtataglay na ang pinakamapalad na Birheng Maria, sa unang pagkakataon ng kanyang paglilihi, sa pamamagitan ng isang natatanging biyaya at pribilehiyo na ipinagkaloob ng makapangyarihang Diyos, sa pagtingin sa mga merito ni Hesu Kristo. Ang tagapagligtas ng sangkatauhan, ay napanatili na malaya sa lahat ng bahid ng orihinal na kasalanan, ay isang doktrinang inihayag ng Diyos at sa makatuwid ay dapat paniwalaan ng matatag at palagian ng lahat ng mananampalataya. Habang iginigiit ng Immaculate Conception ang kalayaan ni Maria mula sa orihinal na kasalanan, ang Council of Trent, na ginanap sa pagitan ng 1545 at 1563, ay dati nang pinagtibay ang kanyang kalayaan mula sa personal na kasalanan. Tumitaw si Anne bilang ina ni Maria sa huling bahagi ng ika-2 siglo na Ebanghelyo ni St. James. Si Anne at ang kanyang asawa, si Joaquin, ay infertile, ngunit dininag ng Diyos ang kanilang mga panalangin at si Maria ay ipinaglihi. Ayon sa author na si Stephen Shoemaker, ang paglilihi ay nangyari nang walang pakikipagtalik sa pagitan ni Anne at Joaquin, na angkop sa patuloy na pagbibigay diin ng Ebanghelyo ni James sa sagradong kadalisayan ni Maria. At noong 1571 ang Papal Breviary Prayer Book ay nagtakda ng isang detalyadong pagdiriwang ng pista ng Immaculate Conception noong ika-8 ng Desyembre. Ang tuluyang paglikha ng dogma ay dahil sa popular na debosyon. Ang Immaculate Conception ay naging isang tanyag na paksa sa panitikan at sining, at ang ilang mga deboto ay umabot na sa palagay na si Anne ay pinaglihi si Maria sa pamamagitan ng paghalik sa kanyang asawang si Joaquin. Sa France noong 1830, nakita ni Catherine Labour ang isang pangitain kay Maria bilang Immaculate Conception na nakatayo sa isang globe habang isang boses ang nag-utos sa kanya na magkaroon ng medalyang ginawa bilang paggaya sa kanyang nakita, at ang kanyang pangitain ay minarkahan ang simula ng isang mahusay na 19th century Marian revival. Noong 1849 ay inilabas ni Pope Pius IX ang encyclical na Ubi Primum na humihingi sa mga obispo ng simbahan para sa kanilang mga pananaw kung ang doktrina ay dapat tukuyin bilang dogma. 70% ng mga tumugon ay sumusuporta, at noong 1854 ang Immaculate Conception dogma ay ipinahayag kasama ang konstitusyon na Ineffabilis Deus. Dom Prosper Gueranger, abot ng Soulsmas Abbey, na naging isa sa mga pangunahing tagapagtaguyod ng dogmang pahayag, ay sumulat ng Memoir sur l'Immaculate Conception, na nagpapaliwanag kung ano ang nakita niya bilang batayan nito. Para matukoy ang paniniwala bilang dogma ng pananampalataya, kinakailangan na ang Immaculate Conception ay bahagi ng Apokalipsis, na ipinahayag sa banal na kasulatan o tradisyon, o ipinahiwatig sa mga paniniwalang naunang tinukoy. Kailangan pagkatapos na ito ay imungkahi sa pananampalataya ng mga tapat sa pamamagitan ng pagtuturo ng ordinaryong magisterium.
Sa wakas, kinakailangan na ito ay patunayan ng liturhiya, at ng mga ama at mga doktor ng simbahan. Nanindigan si Gueranger na ang mga kondisyong ito ay natugunan at ang kahulugan ay sa makatuwid ay posible. Natagpuan sa Ineffabilis Deus ang Immaculate Conception sa Ark of Salvation, Jacob's Ladder, ang Burning Bush sa Sinai, ang Enclosed Garden mula sa Song of Songs, at marami pang mga sipi. Mula sa mga suportang ito, ang mga tagapayo ng Papa ay pinili ang Genesis Kapitulo 3 versikulo 15, ang pinakamaluwalhating birhen ay sinabi ng Diyos nang sabihin niya sa ahas, "Maglalagay ako ng alitan sa pagitan mo at ng babae, at sa pagitan ng iyong binhi at ng kanyang binhi. Sasaktan niya ang iyong ulo, at dudurugin mo ang kanyang sakong." Si Martin Luther ay matatag na naniniwala sa walang hanggang pagkabirhen ni Maria, sa kanyang tungkulin bilang ina ng Diyos, sa kanyang pagiging bilang reyna ng langit, at sa kanyang malinis na paglilihi. Isinulat ni Luther, ito ay isang matamis at banal na paniniwala na ang infusion ng kaluluwa ni Maria ay ginawa ng walang orihinal na kasalanan, upang sa mismong kaganapan ng kanyang kaluluwa ay nalinas din siya mula sa orihinal na kasalanan na kaloob ng Diyos, na natatanggap ang isang dalisay na kaluluwang ibinuhos ng Diyos, kaya mula sa unang sandali na nagsimula siyang mabuhay ay malaya na siya sa lahat ng kasalanan.